Ganun ko po ng kortina. Asawa ko lumabas. Siya naman ang tinaga. Ilang pong taga ang tatlo. Tatlo po sa inyo. Kay tatay po ilan? Siyang taga ko sa ulo. Kung anong ginawa niya sa amin, pagdusahan niya na lang. Bangungot para sa mag-asawang sina Elizar Dalipayon at Beatriz Obligacion ang nangyari sa kanila matapos silang walang awang pagtatagain ng kanilang kapitbahay sa loob mismo ng kanilang sariling tahanan. Dahil sa takot at bagal ng proseso, ay minarapat na ng mag-asawa na humingi ng saklolo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico para sa inaasam na agarang aksyon. Kasi lumabas po ako ng bahay, mag-ihi muna ako. Pagka ganun ko po ng kortina, ang sabi ko, bakit mo ganito ang ginawa mo, Rizal? Tapos binitiwan niya ako, yung asawa ko nang lumabas. Siya naman ang tinaga. Opo. Nung Okay. nakita ko sila ng dalawa, is na ako, pumunta ako sa kapitbahay namin, nang humingi na akong tulong. Nag-iiba-iba kami kung nagatid sa video 5 niya. Kung sa ensay na pista, nag-iiba-iba kami. Tapos di man kami nag-away. Mabuit siya. Bak masyang pakiawin. Lalo na ako baka manong pakiawin. Lasing ba? Hindi rin sukat akalain ng mag-asawa na may lihim pala na galit sa kanila ang itinuturo nilang sospek. Kaya magkanta ka muna. Sabi ko, Magkanta. Oo, Umawit ka ano, daw muna. Oo, kasi ng video 5. Sabi ko, hindi, si Tata Moisar lukad, sabi yung kopra baga. Sabi ko, uwi na ako. Gaano kayo kasiguro or kasigurado na si Rizal po ang may gawa nito sa inyo? Namukha ko po siya. Ilang pong taga ang Tatlo. tatlo po sa inyo? Kay tatay po ilan? Ang dami siyang taga sa ulo, sa katawan niya. Matapos ang pangyayari, isang anggulo lang umano ang naaalala ni Beatriz na posibleng naging ugat ng hinanakit sa kanila ng kanilang kapitbahay. Iniwan siya ng asawa niya. Tapos, ginala siya kasama ng anak ko pa Maynila. May galit si Rizal sa inyong pamilya dahil iniwan siya ng kanyang asawa at akala niya ay kasama ng inyong anak. Opo. Paano? Natatakot na ako. Bakit po Baka kayo balik- natatakot na eh? Baka balikan kami. Kami baka tuluyan kami patayin. Dahil dito ay nakipag-ugnayan na rin ang ating programa sa tanggapan ng Kamalig Police Station. Nag-report sa amin, sir, yung anak nila, si Geraldine Nabor. Reported na yan sa amin, sir. Hanggang sa nag-respond din kami dun sa kanila. Po ang status ng pangyayaring ito, may kaso na po ba or wala pang reklamo formal? Ipapail pa lang po namin yung kaso nito. Napuna na namin yung mag-asawa ng apelado. Klarado na rin ho ba or malinaw na kung sino po yung suspect? Opo, kasi identified naman nila, sir, yung suspect. Opo. Kasi malapit lang naman sa bahay nila yung tinitiranan. Ano po yung posibleng kasong kakaharapin po ng suspect? Double frustrated murder po. Kinabukasan ay maagang sinundo ng Team Tabang Ora mismo ang mag-asawang sina Elizar at Beatriz para formal na silang makapagsampa ng kaso sa Kamalig Municipal Police Station. Matapos ang halos 1 oras na biyahe, ay narating din namin ang bahay na pansamantalang tinutuluyan ng mag-asawa. Wala kaming sinayang na oras at agad kaming nagtungo sa Kamalig Police Station. Habang nasa loob ng sasakyan ay hindi napigilan ng mag-asawa na maglabas ng sama ng loob. Galit na galit po ako sa nagtaga sa akin na si Rizal. Hindi ako na papalagay na sa kanya. Ano yung pakisama namin sa kanya? Ang anak niya kinupkup po ng 2 buwan. Ba't ganyan ginawa niya sa akin? Sa kanya pa? Kung anong ginawa niya sa amin, pagdusahan niya na lang. Gusto kong makulong niya. Maya-maya pa ay nakarating na kami sa Kamalig Municipal Police Station.
Pagpasok namin ay agad naman kaming inasikaso ng mga pulis at kinausap ang mag-asawa. Sa akusado na si Ray Obal, nalaman nila na merong Ipinaliwanag din ng investigator on case na si Police Staff Sergeant Joseph Malana ang tungkol sa kaso na isinampa ng mag-asawa. mali. Nagawa natin ng at magpapail tayo ng kaso ng double frustrated murder sa Office of the Provincial Prosecutor sa Rawis. Pag ang kaso, halimbawa ang suspect ay hindi natin huli sa agaran within may tinatawag tayong reglementary period, ang mga ating complainants ay nagpagaling pa o lumampas na sa oras. Meron tayong 12 hours, 18 hours, and 36 hours. Within 36 hours, pag nakafile tayo ng kaso, huli natin yung suspect, yung may kagagawan. Pag na-file natin ang kaso, ang tawag yan is inquest proceeding. File through inquest. Pero pag naglapsa po tayo dyan, magpasok na po tayo sa regular filing. Gaya po ng kaso nila ma'am, kasi almost 8 days sila sa hospital bago nakalabas. Ang prerequisites po kasi sa pag-file ng kaso is dapat yung biktima ikasama natin dun sa present sa prosecution office. Makalipas pa ang ilang sandali ay tumulak na din kami kasama si Police Senior Sergeant Malana papuntang Prosecutor's Office sa Rawis, lungsod ng Legazpi. Matapos makapaghain ng kaso, ay masayang lumabas ang mag-asawa sa bulwagan. Papasalamat po ako sa Ako Bicol, Tabang, Ora mismo. Sana po marami po pa kami yung matulungan kagaya namin.